So, what's up guys? So ngayon mga Jers, pupuntahan natin yung pinagawa nating hub tsaka yung rim ni Mighty. I-check natin kung nabuo na ba. Alright, so pupunta tayo ngayon mga Jers sa shop ni Kuya John. So tara. Guys, nandito tayo ngayon sa labas, no? Check natin kung natapos na ba yung pinagawa nating gulong. Right, so nandito tayo kay Kuya John. So sa shop ni Kuya John, sa RMR Merchandising. Right, yes, ito tayo sa loob mga Jers. Yeah! So guys, so nandito tayo ngayon sa shop ni Kuya John. Alright, tingnan natin sa loob, pasukin natin. Makachismis tayo dito. So check natin. Yan guys. Yeah, buong buo na. Thank you. So yan mga Jers, nandito na ang ating pinagawang rim. May kasama ng rim, buo na siya. At syempre, itong ating stainless na. At hindi rin siya kakalawangin kasi stainless pong ginamit dito mga Jers. Papasok tayo dito sa tindahan ni Kuya John. So maki-check natin yung mga accessories niyang tinitinda. Right. So yan mga Jers, mga accessories ko dito. At meron po siyang sa handle, throttle, ayan po, rhizoma, at marami pang ibang tinitinda dito mga Jers. Yan, at meron siyang mga tapaludo for XRM 125 Trinity. Yan mga Jers. Ito meron siyang rim. Yan, maraming accessories. Siyempre may mga tire block din mga Jers. So ayan. Alright, so dito ko siya pinagawa sa shop ni Kuya John. Right. So what's up guys, nandito tayo ngayon mga Jers. Bubuksan natin ang ating mga in-order through online. Okay, so mostly lahat itong mga ating mga pyesa at accessories in-order po natin through online. So ang iba sponsor din po sa atin, so maraming salamat po sa nag-sponsor sa atin. At syempre guys, ito ang ating napakalupit, no? Itong ating sprocket. Okay, so ayan, mapapansin nyo itong ating mga accessories. Ito na yung mga accessories ni Mighty, no? Ayan. So meron siyang foot race, handle grip, brake lever, at syempre yung footrest natin sa atras. Ayan. Ayun, mayroon din palang gold na handle grip. At ang huli ay itong ating napakalupit, no, na side mirror mga Jers, no. Ang ganda nito kay Mighty, no. Ayan, wow. Ganda siya, no. Tsaka gold din siya. So mapapansin niyo yung mga Jers, no, kung bakit mostly gold, kasi parang bit ko yung yung gold para kay Mighty. Kasi yung mapapansin niyo yung rim ko po ay gold. So much better na gold na lang talagang gamitin natin. So although di naman lahat gold, meron din na napahalo, may red. So okay lang 'yun, no, sa parang ititerno na lang din natin sa kanyang kulay, no? Kasi naka-restro kasi kay Mighty, red po siya yung body, no? So di ko naman babaguhin yung body, red pa rin siya, yung mga accessories lang, no? So ayun mga Jers, no, kita nyo na yung ating mga accessories kay Mighty, no? Ang lulupit mga Jers. Alright, so ayun mga Jers, no, siguro ikakabit ko ngayon yung gulong muna, no. Ikakabit ko yung gulong kasi sa araw kasi may trabaho tayo, no? Hindi tayo makapag-trabaho kay Mighty. Sa gabi lang tayo available, or sa Sunday, yun yung mga available ko na araw, at syempre sa gabi yung pag-uwi ko na, no. So ngayon tatrabaho rin natin sa Mighty.
Alright, so tara. So, what's up sa inyo lahat mga Jers? Ito na po yung ating motor na si Mighty. Nangyari ngayon kay Mighty. So, nagkaroon ako ng brand new na motor. Alright. Approved. Ang ganda. Ang sarap ng sakyan mga Jers. So, ayun mga Jers, maraming salamat sa panonood. At syempre, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe. At syempre, pakipindot na rin ang notification bell para always updated ka kung meron tayong panibagong ina-upload. Alright mga Jers, so God bless, ride safe mga ka-hammer.